Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday! Hi, partner! Hi partner, pangmalakasan naman yung upuan mo dyan para may kapangyarihang itim. Parang upuan na nagtataglay ng kapangyarihang itim. Actually, ang ganda partner, ng upuan mo ha, may mga diamante. Actually, partner, itong upuan na ito, ayan, hindi po upuan ng aming bahay. Ito po ay upuan ng aming opisina. Kung nakikita niyo po, ako po ay naka-blazer. So, ibig sabihin po nito, ito po ay office chair. Nakakaloka. Sabi ng kasama ko dito sa bahay, saan ka pupunta? Ba't naka-blazer ka? Magla-live bakit? Ito yung mga sinasabi ko, partner, na mga damit na pre-ECQ, binili ko, tapos hindi ko pa nagagamit. Tapos nung nagkaroon ng ECQ, tapos dito na yung sitwasyon natin, na parang nawala ng saysay. Na parang, para saan pa yung mga ganyang mga pa-blazer mo kung nasa bahay ka naman, edi isuotin ko na lang din sa bahay. Nakakaloka. Ay, kasi naman hindi masuot. Actually, diba? yun yung nakakamiss ngayon di ba? O, ang dami tayong mga kaibigan, marami tayong mga kakilala na sobrang namimiss yung mga ganang outfit niya. Yung uniform sa office, di ba yung magsuot ng anong tawag doon, power dress, sabi mo nga, di ba yung pang OOTD. Oo, yung mga hindi na natin nagagawa, ilang buwan na po. Oo, ilang buwan na natin hindi nagagawa yung mga ganyan pang malakasan. Pero gusto ko makita, partner, kung gaano kaganda yung pagiging formal lang damit mo. Ito ba ay hanggang sa baba o hanggang bewang lang? Shorts lang. Nagtatatayo ako. Shorts to. Blazer with shorts. O, di ba? Wow. Blazer with shorts. Kasi di ba, partner, nauso yun for a while, yung blazer shorts saka may shorts. Di ba natanda mo ng birthday ko, yun din yung suot ko, blazer na may shorts. Kasi parang formal na hindi. O, di ba? So anyways, good morning po sa inyo. Maraming salamat ngayong Friday na ito. Kayo po ay nakatutok kayo dito po sa aming FB Live. Alam mo, partner, aga-aga meron tayo isang tambalanista na nagtatanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanista niyo po ako since 2011. Ano po ba ang dapat kong gawin? Manahimik o magsalita? Meron po kasi akong mga kasama sa business na sinisiraan po ako. At hindi ko po alam kung dapat po ba magsalita pa po ako or hindi na, or tatapusin na lang po ang aming relationship. Kaya lang po, tatapusin po namin ang aming relationship, it will be both business and friendship. Ano po ba dapat kong gawin? Magdakdak o to stay silent? Ayan na naman tayo, partners. Anong klaseng chismis na nakarating? Anong paninirang ginagawa tungkol sa business mo? Siguro sinasabi nila yung mga kunyari yung alimango mo. 'Di ba parang hindi siya lasang alimango, lasa siyang gabi. Bukod sa lasang gabi, sobrang katipa. Alam mo, partner, siguro tama ka dyan sa question mo na yan na parang anong klase bang paninira o anong klase bang sinabi para mag-react ka. Alam mo, partner, ako pinost recently na parang sinabi, ano yung pinost ko? How many of you, English kasi kaya kailangan balikan Teka lang babalikan ko lang Asa na ba yun? Yun ang gusto nating malaman. Anong klaseng paninira ang ginawa? As in, brutal ba? Tsaka parang sinasabi doon sa mga, sa mga suki mo, naku, huwag kayong bibili dyan. Kasi yung mga pampaganda niyan, hindi naman talaga pampaganda, di ba? Mga ganon. Di ba nakakapangit, nakakakurikong. Oo, mga ganun bang klaseng halip na ikaganda mo, lalo ikapapangit. Oo. Yung sinasabi, yung ano pa ba?
Yung mga glutathione mo, ibig tubig lang ang sabihin, laman yan. Correct. Yung mga vitamin C, pinatakan lang yan ng kalamansi para magmukhang maasim. O ayan, ito na, galing talaga ni Boy Pindot. Ilan sa inyo ang nakapagsalba na ng reputasyon ng isang tao sa pamamagitan ng hindi pagsabi ng inyong opinion sa pangyayari? Taray. Ang ganda ng English version nito eh. How many of you have saved someone's reputation by not telling your side of the story? Diba? Minsan nangyayari sa atin yan eh, we stay silent. We stay silent at dahil we stay silent, ang nagiging ending is we are able to save a person's reputation. Kaya lang ang tanong nga naman dito, katulad ng tanong na ito, hanggang kailan ka mag-sustain ng silent? Alam mo, sa totoo lang, partner, totoo naman na in many of my experiences in life, I believe that silence is golden. Wag mo na lang papatulan para hindi humaba. Wag mo na lang, hayaan mo na lang, ibigin mo na lang para hindi humaba. But I guess, partner, meron mga opportunities or meron mga pagkakataon na kailangan din naman na magsalita ka. Kasi kung hindi, uulit-ulitin lang nila yung ginagawa nilang hindi maganda hanggat wala partner, wala nakakaksoplak sa kanya. Halimbawa, meron akong isang kakilala, ito na naman tayo, kaya tayo nawawala ng kaibigan, chinichismis natin sa ere. So meron akong kakilala, partner, na yung isa niyang kaibigan, talaga namang ang sama ng ugali. Mahilig mangutang, tapos hindi nagbabayad, tapos backstabber, mga ganon. Pero walang makapagsabi dito sa taong to na ganon siya, ha, na walang makapagsabi, parang hinayaan na lang, hanggang sa may mga iba pang mga kaibigan na biktima, may mga ibang kaibigan na chismis, may mga nautangan na hindi nabayaran. So sabi ko, ako naiintindihan ko na dapat manahimik na lang paminsan, hayaan mo na lang kasi total, kakarmahin naman yan in his perfect time. Pero still, may mga pagkakataon na kailangan sabihin din natin, ha? Sabihin mo na sa kanya kapag nakakasakit na siya ng damdamin, kapag hindi na tama yung kanyang ginagawa. Kasi hanggat wala nga sumusoplak at hanggat wala nga gumagawa ng, o nagsasabi sa isang tao, ulit-ulit yung gagawin yung hindi niya magandang ginagawa. Hindi namin masyadong parang lang yun eh. May, yung ganong klase ng pagkakataon, halimbawa na lang, kunyari, may mga kaibigan ka, o meron kang kaibigan na sobrang palamura, diba? Meron tayong ganong tropa eh, at hindi siya aware na ganun siya, ganun yung behavior niya, ganun yung madalas niyang, sa bawat salita niya, hindi mawawala ang salitang mura at hindi siya aware doon. At magiging aware lamang siya doon kapag sinabi natin sa kanya, huy, alam mo, maganda ka sana, kaya lang sa lahat ng mga salita mo may mura eh. Mas maganda siguro kung tatanggalin natin yun. And ma-realize niya, oo nga no, palamura pala ako at ang pangit palang pakinggan sa ng mga salita kong puro mura. Kumbaga, ikaw yung naging instrumento para magbago yung taong yon. At hindi siya magbabago again kung hindi mo sasabihin at hindi mo ipaparealize sa kanya. Parang ganun. Ganun yung gusto mong sabihin, partner. In this case, yun nga lang, siya, business. Diba? Parang panloloko ng tao or paninira ng tao yung ginagawa niya. And minsan hindi tayo aware, lalong-lalo na sa mga chismoso o chismosa, parang hindi sila aware na chismosa sila, no? Unless sabihin mo sa kanila na, uy, alam mo ba, chismosa ka? Oo, parang hindi sila aware na nakakasakit sila ng damdamin. I guess, partner, tama ka eh. May mga tao talaga kasi na dahil sanay na silang ginagawa yung ginagawa nila. Kunyari, magsinungaling. Sanay na sila magsinungaling o sanay na sila mag-chismis. Kanina, partner. They feel na it's natural already. Parang hanggang walang nagsasabi sa kapila. Oo, partner. Ako dati, partner. Merong isang nakapagsabi sa akin yan eh. Share ko lang. Parang hindi ako aware, partner, na mahilig pala ako magkwento sa ibang tao. Parang ang sa akin lang, gusto ko lang hindi ako aware na chismis na pala yung dating nun. Bata pa kasi ko nun, partner eh. So, ang sa akin, bida-bida kasi ko eh. Ever since, partner, bida-bida ako. So, gusto ko, pag bida-bida ako, syempre yung kwento ko, bida-bida din, di ba? So, hindi ko alam na, siguro sa classroom nyo, ikaw yung sumbungeras. Ang tingin sa'yo ng mga classmates mo, sip-sip ka. Oo. Ako talaga yung partner. Ako yun ever since. So ako naman, parang may kunyari may kunento sa akin na ang isang tao. Ako naman, parang kikwento ko siya sa iba, partner, na hindi ako aware ng
na dapat pala, hindi dapat pala kinikwento yun. That pala secret yun. Although kahit parang sinabi sa akin na secret siya, parang hindi ko naiintindihan na secret siya until may nagsabi sa akin. Alam mo ba, ang sama ng ugali mo, ginanon ako diretsahan, partner. Sabi niya sa akin, hindi mo alam yung mga kwento ng mga kaibigan natin, kinikwento mo sa iba. Anong klase yan? Sabi niya, parang gano'n. Tapos ako naman, parang, Na-realize mo bigla. Binuhusan ka ng tubig para ma-realize yung mga bagay-bagay. Ay, oo nga, tama pala siya. Hindi ko alam yun ah. Oo, hindi ko alam. Kapag ikwento mo sa iba, itong mga bagay na ito pala ay hindi dapat na sinasabi or itong mga bagay na ito dapat pala kinikwento. So, simula nung may nagsabi sa akin noon, doon ko lang din na-realize, kailangan pala kahit papano bromeno. Kasi hindi naman pala sa oras kailangan bida-bida. Hindi sa lahat ng oras na yung mga kinikwento sa akin, ay ikikwento ko sa ibang tao. Nangyari din yan sa akin, partner, nung nag-yosi pa ako eh. So, nung nag-yosi ako, pinapabayaan ako ng mga tao na mag-yosi. Kasi syempre, partner, kagustuhan ka yun. Natanda mo yung isa nating kasamahan dati sa Star City, siya yung nagmamanage ng Star City, si Ma'am Lina, sumalangit sa nga kaluluwa. Nung minsan na nasa labas ako ng station natin, siya talaga yung naglakas ng loob na nagsabi sa akin na, alam mo Nicole, sa totoo lang itong opinion ko sabi niya, maganda ka, payat, single, ganyan-ganyan. Pinuri niya ako ng bonggang-bongga. Sabi niya, kaya lang, ang baho ng kamay mo, ang baho ng ang baho ng ulo mo. Sabi niya, ang baho ng, ang baho. Ang baho mo dahil sa pag-yosi. Pero walang nakapagsabi sa akin na amoy tambucho ka daw. Oo. Siguro every time na nakakasalubong ka niya sa hallway o kaya sa office, inaamoy niya, may tambucho na naman dumaan. Parang taong nabugaan ng jeep. Nabugaan ng tambucho ng jeep. Totoo yan, partner. Siya yung bukod tani na naglumapit sa akin, kahit hindi ko siya ka-close, na nagsabi sa akin na, Uy, ang baho ng mga daliri mo. Ano ngayon kung makinis yung mukha mo? Ano ngayon kung pantay ang kilay mo? Kung ang baho naman ng mga daliri mo, kasi ang yosi, partner, ang lakas mag-stay yan sa buhok, sa damit, sa mga daliri, na kahit na, pansinin mo kapag halimbawa partner may nagugupit sa'yo na bagong yosi, o kaya nagmassage sa'yo na bagong yosi, hindi ba't kahit na naghalo yung alcohol sa cologne, sa sabon, pero hindi pa rin matanggal yung amoy, pa diba? Rin, yes. May amoy pa rin. So, wala lang, ang bottom line is, hanggat walang nakakapagsabi, hanggat walang aktwal na magsasalita, diba? Hindi naman din, maaaring hindi naman malaman ng tao na may mali na pala siyang ginagawa. But I think it depends on the situation Meron din talagang mga moments that you have to stay silent because silence is golden. Kasi may mga pagkakataon na kapag nagdakdak ka naman, lalaki ang issue, lalaki ang action, hahaba, yung mga ganun ba. Correct. Ikaw naman siguro, kunyari, may gusto kong sabihin sa isang tao para magbago siya. Pwede mo siyang gawin na mga factors niyan is kailangan na kakilala mo siya, kailangan kaibigan mo siya. Hindi pwede yung hindi mo siya kakilala tapos biglang manghihialam ka tapos magsasabi ka, "Huy, ang taba-taba mo, alam mo ba 'yon?" Diba? O hindi ka pwedeng umatake ng gano'n kasi wag ka nga atake ng gano'n. Huy, alam mo bakit hindi ka pa nagkakaanak, 'di ba? Lalong-lalo na kung hindi ka kakilala or hindi ka naman kaano-ano at lalong hindi pa kayo nagkakausap before. Pero kung kaibigan mo siya, 'di ba, matagal na kayo nagkasama and you care for that person. Ikaw siguro yung pwedeng maging instrumento sa kanya na maging aware sa mga bagay-bagay na hindi niya alam. 'Di ba yung kagaya ng pagsasabi ng, "Huy, alam mo tumataba ka na, bilang kaibigan, syempre I care for you. Pwede bang magbawas ka ng timbang para manatili kang maganda, 'di ba?" At ikaw naman na sinabihan ng gano'n, na take it constructively. Huwag nating mamasamain yung sinasabi ng ibang tao, lalong-lalo na kung alam nating totoo at lalong-lalo na kung ang intention nito ay para sa ikabubuti natin, 'di ba? So yun yung mga yung mga factors na pwede mo i-consider. Yes.
Pero alam mo, partner, yung example mo nang yan yung hindi nyo lahat sinabi sa akin nung matabang-mataba ako dati. Di ba natanda mo nung pumayat ako? Di ba mataba ako dati bago ako... Wala nagpa-realize sa'yo tumataba ka na. Wala nagpa-realize sa akin. Nung pumayat ako, nung nag-lose ako ng 30 pounds, tapos nung from extra large, naging small ako, doon ko na-realize na taba ako dati, tapos wala nakapagsabi. Unahin mong sisihin yung asawa mo kasi siya yung araw-araw mong kasama. Pero ang point niya yata, ang sabi niya sa akin noon, parang wala naman nakapagsabi sa'yo kasi masaya ka naman. Kumbaga, maligaya ka naman. Hindi, at saka, happy naman yung life mo. Hindi, yung mga, kunyari, yung mga araw-araw mong nakakasama, sila hindi talaga mapapansin yun kasi nga araw-araw mong kasama ako, araw-araw mo din ako nakakausap. So hindi ko napapansin na bumibigat ka or tumataba ka. Or tumataba ka. 'Di ba? Tapos yung asawa mo, hindi niya rin masasabi kasi araw-araw ka rin niyang kasama. Ito ay pwedeng sabihin ng mga taong matagal mong hindi nakasama na nagulat na parang noon ang payat-payat mo. Tapos nakita ka after several months or several years na, 'di ba, hindi kayo nagkausap, nagkakita, tapos magulo siya, bakit bigla kang tumaba ng ganyan? Sila yung pwede magpa-realize sa iyo na tumaba ka. Pero ano yung nakapagpa-realize sa'yo na, tumataba na pala ako. And thank to that person. Kasi siya yung nagsabi sa akin, nagpa-realize sa akin na mataba na ako. Ako, tinatanong mo ko kung ano nakapagpaano sa akin. Sino nagsabi sa'yo? Partner, Hindi, nagtimbang ka sa sarili mo. Nagtimbang ko sa sarili ko, tapos nasira yung weighing scale. Oo. Nagtatlong ikot. Oo. Hindi kinaya ng isang gano'n. Tumalsik yung spring. Nagalit yung timbangan. Nagalit yung timbangan na inis, na irita. Ayaw na maging timbangan, nag-decide na maging tabo. Nakakaloka. Hindi ako nagpa-realize. Noon kasi, tama nga naman yung sabi ng mga kaibigan ko. Kasi nung pumayat na ako, binalikan ko yung mga kaibigan ko eh. Sabi ko sa kanila, partner, ganito. Bakit wala man lang sa inyo nakapagsabi sa akin, ang taba ko na pala? Sabi kong gano'n. Tapos sabi nila, kasi masaya ka naman eh. Nakikita naman namin na happy ka, gano'n. Pero ang nakapagpa-realize talaga sa akin, partner, is that yung mga, I had to buy different sets of clothes already. That's not a good sign eh. Yung kailangan bumili ka na ng mga clothes na bago kasi kailangan bigger na sa'yo. Plus, nung time na yun, partner, bagong kasal kami nung asawa ko, gusto ko magbuntis. Tapos ang daming siguro may 3 OB na nagsabi sa akin, try losing weight. Kasi may mga iba din na na makakausap ako, na mga kaibigan na nagsabi na nung sila ay nag-lose ng weight, mas lumaki yung chance nila na magbuntis. Ganun. So, ayun, tama, naalala ko, yun yung nagpa-realize sa'yo na para magkaroon ka ng baby, kailangan mo mag-trim down. Totoo yun. So, yun sinasabi natin mga kaibigan, maaaring hindi kasi din tao yung pwede magsabi sa'yo. Panahon, pwedeng pagkakataon, pwedeng tao yung magpaparealize sa'yo para magbago ka. Diba? May mga kakilala ko na sobrang hindi nakikinig sa mga magulang nila, sobrang suwail. Hindi pong, pag sinabi ng mga nanay at tatay, sa bahay ka lang, hindi ka pwedeng lumabas. Diba? O dito ka lang sa bahay, hindi kayo pwedeng gumimik ngayong Saturday na to. Pero tong anak na to, sobrang suwail. Tumatakas sa magulang, nagsisinungaling sa magulang, tapos laging hindi, in most cases, hindi talaga sumusunod sa mga nanay at tatay nila. So, sinasabihan naman ng mga magulang na, anak, makinig ka naman sa amin. Kaya lang hindi siya nakikinig. Alam mo na kapag pabago sa kanya, yung sitwasyon, yung pagkakataon. Kasi there was a time na lumabas siya, tumakas siya, hindi nagpaalam, nagkaroon ng enkwentro sa labas, nabugbog, hindi pinagtanggol ng mga kaibigan, umuwi ng bahay solo duguan kasi nga may sapak ang sinapak ang mukha eh. 'Di ba? Napaaway sa labas eh. Yun yung naging realization niya na sa susunod talaga dapat pala noon pa nakinig ako sa mga magulang ko kasi parang ramdam ng mga magulang na hindi totoong kaibigan yung mga sinasamahan ng anak nila. At yun nga yung nangyari na parang oo nga, sa susunod talaga makikinig na ako sa mga magulang ko at hindi na ako sasama basta-basta kung kani-kanino at kung sasama man ako para lumabas sa ibang tropa, dapat alam ng mga magulang ko.
So, yun. Pwedeng sitwasyon, pwedeng pagkakataon na makapagpa-realize sa'yo na magbago ka. Diba? And I don't think you're a bad person, ha? I think ang ganda ng mga points ni partner. Hindi ka masamang tao if you decide to tell somebody na kailangan niya magbago, hindi ka masamang tao. And at the same time, hindi ka rin naman masamang tao if you decide to stay silent. Diba? Kasi maaaring hindi man tao ang makapagsabi sa kanya tungkol sa maling ginagawa, maaaring sitwasyon. Katulad ng kwento mo, diba? Maaaring pagkakataon, diba? Maaaring meant to be. Diba? Minsan kasi, diba, may mga times na hindi pa niya moment. Alam mo yon, hindi pa niya moment para malaman yung siya. Hindi pa niya moment para malamang mataba siya. Hindi pa niya moment para malaman na subain pala siyang anak, di ba? But maybe the right person or the right situation will eventually tell you. Will make diba, you realize, yes. Will make you realize na, oops, may mali pala sa ginagawa. So, gano'n. So, dun sa kabisyo natin, tambalanista natin na nag-PM sa atin, pray over it. Pagdasalan mo kung manamili ka ba tungkol dyan sa mga business partners mo, will it do good than harm? Do more good than harm or harm than good? Ano ba? Tingnan mo, mas makakatulong ba o mas makakasama? Kasi kung mas makakasama, silence is golden. Hayaan mo na lang muna for now dahil total naman, katulad ng sinabi ni partner, situations will push a person to realize na may mali silang ginagawa, di ba? Ikaw, tansahin mo. Makakahanap ka rin ng katapat sa madaling salita. Oo. Makakahanap ka ng tamang pagkakataon. Yun nga, di ba, lagi kami katapat yung sinasabi ng mga tatanda dati. May katapat din yan. Di ba, yung mga astig-astigan sa barangay ninyo, na siga-sigaan, na wala makapagsabi sa kanya na, kasi nga, takot yung mga tao na sabihin na, di ba, na nalabanan yung siga sa barangay ninyo eh. Pero wag ka, sabi ng mga matatanda, makakahanap din yan ng katapat pagdating ng panahon. At yun talaga yun nangyayari. Diba? Sa pagkakataon, yun talaga yun nangyayari. Makakahanap tayo ng katapat. Siguro one piece of advice, doon naman sa doon sa naninira ng kapwa, diba? Chismosa na nga. Ito yung tatandaan nyo, lahat po na nagkakalat ng maling balita, lahat po ng chismosa, pumapangit. Yun po yung karma ninyo. Yun po yung karma nila. Diba? Lahat ng mga chismosa, may yan may balik ka. Tingnan mo, wala ka makikitang chismosang maganda, lahat sila pangit kasi yun yung karma nila. Oo, di ba? Try niyo, i-google niyo po yung yung itsura ng mga chismosa, wala ka makikitang maganda, lahat po sila pumapangit talaga. So, ingat po tayo. Tsaka wag kang maninira ng kapwa, kabisyo. Huwag kang maninira ng kapwa kasi if you try to destroy someone, halimbawa, if you try to destroy a friend, for example, minsan nagba-backfire you'll end up destroying yourself. Na parang ikaw yung nasisira sa bandang huli pag nalaman ng mga tao sa paligid na ikaw yung nagtataglay ng ganyang klase ng ugali. So ang nangyari, ikaw yung nasira, hindi yung taong siniraan mo. So be careful. Teka. So, pagdasalan ng maigi ang sitwasyon mo ngayon para siguradong you will come up with the right decision. Mahirap talaga yan yung mga magde-decide ka na mahirap talaga. Kaya nga yung mga iba partner ayaw nilang i-complicate yung buhay nila, hindi na lang sila nagsasalita, di ba? Pero again, madami nasabi tungkol dyan, good luck, ikaw na nga bahala mag-isip at mag-decide. Good luck sa'yo and thank you. Sabi nung isa nating tambalanista, tanong niya, paano naman po pag tita ng asawa ko ang nagpapakalat na madamot daw po ako? Paano ko sila kakausapin? Ayan na naman yung mga, alam mo, unfortunately, you cannot choose your kamag-anaks. Alam mo yun? Parang, kung pwede nga lang na mamili ng kamag-anak, gagawin natin, di ba? Kaso hindi, di ba? Di tayo pwede mamili ng kamag-anak. Ito yung mga ganito, hindi ko alam, pwedeng manahimik ka na lang din para hindi humaba. Usually, yung mga chismis ng kamag-anak, minsan, kailangan mo na lang din manahimik para hindi na humaba. Or, pwede din namang ikaw na sumoplak para matigil na din, di ba? Depende rin sa tao Bigyan mo ng face mask. Tapos yung face mask niya, may halo ng may pang
ano ba yung anong allergy meron yung tita mo? Alamin mo yon. Tapos yung face mask lagyan mo ng pampamabaga ng uso para matigil siya sa pagsasalita at pagkakalat ng maling balita, Oo. di ba? Baka sakaling kapag namaga yung musi, tumingil sa pagsasabi. Diba? Ma-realize niya ang karma niya yun. Nakayan. Correct. Minsan talaga may mga kamag-anak na nakaka-lurkay talaga sa buhay eh. Alam niyo po, ang take ko dyan, kung hindi nyo naman po ikayayaman, hindi naman din ikagaganda, hindi ito yung magiging dahilan kung bakit magkakaroon ka ng jowa o love life, huwag mo na lang pansinin. Diba? Totoo. Kasi minsan ang chismosa nagka-thrive sila o mas lalo silang na-excite kapag alam nilang pinapatulan sila eh. Kasi nagkakaroon sila ng, parang parang gaas. Kapag ka pinatulan mo yung, parang apoy na pag nilagyan mo lalo ng gaas. Diba? So kapag ka pinatulan mo, ikaw yung gaas, diba? Mas lalo liliyab yung apoy. Maglalablab, yes. Oo, maglalablab, diba? Pero kapag halimbawa, pinabayaan mo lang, eventually the fire will die down eh. Kasi wala naman nagpapalaki dito eh. Hindi nalalaki. Mamatay na lang siya ng kusa, ganun. Feeling ko, pagdating sa mga kamag-anak, kung hindi mo naman ikayayaman, or alam mo naman din na yung kamag-anak mo na yun, talagang kilala naman sa buong kamag-anakan ninyo o ang kaninyo na chismosa ng dekada, dead man na lang siya patulad. Diba? No need. Totoo ka dyan. Kaya ako talaga, pag nagkaroon ako ng posisyon sa barangay namin, lahat ng mga chismosa mapagkakakilanlan ko, mapagtatanto ko, bibigyan ko ng trabaho. Lahat sila isasabit ko sa post-it, gagawin kong CCTV. 24 hours. O di ba? At least merong silbi yung pagiging chismosa nila kasi nakikita nila lahat ng, di ba, tingnan mo yung mga chismosa sa barangay ninyo. Lahat ng nangyayari sa barangay, alam nila. Kahit yung nasa loob ng bahay na hindi naman, di ba, kunyari ikaw, partner, nasa loob ka lang ng bahay, pero alam ng chismosa mong kapitbahay yung nangyayari sa loob ng bahay ninyo. Diba? Ang galing ng mga chismosa, kaya gamitin yung talent nila, gamitin yung skill nila. Gawin po natin silang CCTV, nakasabit sila sa poste ng barangay. Halwa talaga lang reklamo. Ay nako, sabi ng isa nating kambalanista si Paparo Herbs, dapat kung alam din nilang crush ka ng crush mo, dapat sabihin din sana, hindi yung abangers ka. O pwede din, di ba? Yung mga ganito dapat sinasabi. Kapag alam ng mga top mo, kilala mo na crush ka din ng crush mo, huwag mo bitinin, sabihin mo na din. Yun yung mga dapat na sinasabi. Para hindi ka rin abanger sa wala, di ba? Tama. Pag ganun, gagawa ka na ng paraan at huwag kang mananahimik. Sayang yung chance, di ba? Ang daming relate sa mga eksena natin ngayong araw nito. Hello kay Nelson Pintang na pinababati ang lahat ng mga taga-Etchage, Isabela. Hello po sa inyo. Ayan. And si Mama Janet, ay nagsi-celebrate ng kanyang birthday today. Mama Janet, happy birthday! Baka naman padala ka ng Black Conchita, no? Masarap yung sarap Black naman Conchita, nun. diba? Yung may date, sa Malabon yun, tama ba? Oo, sarap yun. Baka naman po dyan. Padala po, Mama Janet. Mama Janet. Happy birthday po. May piyo ka pa. Ay, nako. Ate Chona, good morning. Ate Chona Senyo of Lukban, Quezon, good morning. Salamat. Pansin ko sa'yo pumipiyo ka. Isa Oo nga, mag-usap tayo pumipiyo ka. Kaya. Hindi, yung mic talaga yun. Yung mic. Sige. Isisi natin sa mic. Sabi naman niya, Sophie Lim, tama Mama Nicole, biktima ako lagi niyan. Tatahimik lang ako, tapos uulitin lang ng uulitin. Nakakasawa yung cycle. Kaya madalas, mas gusto ko lang mag-isa. Yan. Minsan ganun talaga Ikaw na yung umiwas sa mga ganyang klase ng tao. Kung kaya mo naman, di ba, wag na patulan at iwasan na lang and then do it. Para iwas trouble, iwas trouble. May mga pagkakataon talaga that you have to stay silent because silence is golden. May mga pagkakataon talaga na kailangan mo din magsalita. So, yan yung sinasabi natin, i-assess nyo po na maigi para tama ang pagdedesisyon. Ayan. Yes. Pasuyo po ng Tabang Outreach. Ayan. Hello po, yung mga tumutulong, yung may mga outreach.
Maraming salamat sa inyo. Mga kabisyo natin sa Muntinlupa, thank you very much po sa pagtuto. Ayan. Jocelyn Panopio, magandang morning sa iyo. Salamat sa iyong support. Thank you very much. Salamat ng bonggang-bongga. At syempre sa mga tambalanista natin, mamayang hapon, yan, magkita-kits po tayo sa True ID Philippines Facebook page, mamayang 4:30 para sa Tambalets. Ayan, every Friday po yan, 4:30 in the afternoon. Correct. Siguradong masayang kwentuhan, masayang usapan na naman ito. Halak-hakan na naman tayo mamaya 4:30. At syempre bukod sa masayang kwentuhan, may paregalo din kasi every Friday po merong tumatanggap ng regalo mula sa Tambalan and sa True ID. Tututok lang kayo. Nood, makipagtawanan, then comment, then that's it. May chance kang mag-uwi ng regalo mamayang hapon. Correct. So paano, partner? Mamaya na ng Yes. hapon ulit. Banding-bandingan. Kasi sayang naman tong blazer ko kung di ako rarampa sa may garahe lang. Bawal naman lumabas eh. Mamalengke ka mamaya. Mamalengke kayo ng suit mo. Oo. Yes. Para maiba naman. Salamat mga tambalanista for watching. Thank you very much. Enjoy your special day. Kung kayo po ay nagse-celebrate ng anniversary, birthday. Ay, meron palang nagse-celebrate ng birthday. Binati ko kanina sa si Ma'am Teray. Partner, si Ma'am Teray. Oy, si Ma'am Teray. And nagse-celebrate na ng birthday today. Ewan ko kung tama, nag-appear na sa Viber ko si Luke Mejares. Happy birthday, Hi, then, bro. Luke. Happy birthday. Bye, mga kabito. Thank you, mga tambalanista. Mamaya 4:30. FP Live ulit. Bye, partner. Bye-bye, partner. See ya. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.